Good evening mga kabalag. Sa video na to, meron na naman tayong bubuksan na parcel, ano. Part pa rin ito nung sale nung 9.9 sa Lazada. So in-order natin to para magamit din natin to sa pipinto nating ride sa Bicol, ano. Ang laman nito, by computer. Kasi yung computer ko dati na ginagamit, nasira na, pumutok na, ano. Kasi lumubo yung battery. So, model tayo ng panibago para may magamit ulit tayo. So, ito medyo mataas ang specs nito, hindi kagaya nung una na medyo mas mababa siya, no? At medyo matagal na rin natin nagamit kasi yung kaya sumuko na rin. So yun, bago natin buksan ito mga kabalag, kung bago ka lang, naligaw ka lang sa channel ko, hingi lang ako konti pabor, please subscribe to my YouTube channel. At isama mo na rin po yung notification bell para update kayo sa sunod kong mga video yung i-upload. Yun, tara, buksan natin to at i-share ko sa inyo kung paano i-set up ito sa cellphone at kung paano natin i-share sa Strava. So yun, umpisa natin buksan to ng parcel natin. Nga pala, yung presyo nito is 1,972. Merong discount to, no? Kasi sila ito nung kinuha ko, nasa 5% yata na discount. So ito nakalagay, IG Sports. Masyadong maliit, natin mabasa. Buksan natin para makita natin kung anong model. Tabi natin to. So ayan, ito IG Sports Bike Smart Computer. Yan, mas modelo to kaysa dun sa una kong nabili na bike computer, ano. Tapos mayroon pang ibang mga accessories kasi ito maliban sa bike computer, yung heart rate, mayroon pang cadence. Yun, marami siyang mga ano, puro magkaiba yun, individual na presyo yun. So bibili mo ng ibang presyo. So yun, buksan natin. So yan, ito yung unit ito, malaki. Para siyang Garmin na, kasi laki na ng Garmin to. Napakalaki na niya. Kagaya nung una kong ginagamit, maliit lang yun. Ito malaki na talaga siya. Yan. So parehas lang din sa ginagamit natin na holder. Ito pa rin siya. Tapos meron siyang meron siyang screen protector. So wag natin tanggalin 'yan. Tapos tingnan natin itong ibang accessories niya. Yan, ito yung user manual, user guide. So mamaya babasahin natin yan para malaman natin kung paano mag-install sa cellphone, sa Strava. So yan, itong mount niya, ito lang kasama, hindi kasama yung mahaba. Meron naman ako noon kaya okay lang. Hindi ko talaga sinama para mas mura yung mas mahal kasi pagka sinama mo yun. So yun, tabi muna natin yan. Yan. Ito, meron din naman ako nito. So hindi ko nga rin nagagamit yun. So tabi na lang natin to. So ito yung mismong computer. Yung manual niya, ito basahin muna natin kung ano yung model nito. So yung walang nakalagay dito sa manual kung anong model siya. Pero dito sa likod ng ayan, nakikita nyo ba? Sa likod niya, dito yung nakalagay na model niya, BEC 100S. So yan yung model niya. Tapos yung itong user manual, dito nakalagay kung paano mo gamitin to. So umpisa pa lang yan, number 1 button, function, number 3 GPS by computer setting mode. Yan, ito na yung mga function niya, upper. Pwede mo siya kasing may pairing sa cellphone mo, pagka may darating na mga calls, doon mo malalaman kahit nasa bag yung phone mo, lalabas dun sa sa computer mo na may tumatawag sa'yo. Tapos kung meron din nagtitext, ganun. Pairing the phone for the first time. Download the IG Sports app. Turn on the Bluetooth of the mobile phone.
and use the IG Sports app to pair the device. The BAC100S Bluetooth icon shows that it has been paired and connected. Sa nabasa ko na specs nito doon sa Lazada nung binili ko, ang battery nito ay 72 hours yung battery life niya. So di hamak na mas matagal doon kaysa sa battery life nung sa akin, yung dati kong ginagamit. Kasi yun, nasa 24 hours lang yun dati. Sabang tumatagal, pababa yung battery life niya. Minsan di na nakatapos ng isang ride, kaya di ko na ginagamit. Tapos yun, tuklasan ko na pumutok na nga dito dahil lumubo na yung battery niya. So kaya tayo bumili ng bago nito. Try natin tong buksan, ano. So yun, sabi nito sa manual niya, short press to power on. So short press to power on. Yan, nag-on na siya. Tapos pagka pinatay mo, long press naman siya. Tapos short press to start and pause ride recording. So dito pa rin yung ano niya, button niya pag nag-start ka ng record, ganyan. Ayan. Okay. Tapos dito naman sa kanan na button, short press to switch data page. Ayan. Okay. Yan, dito yung record mo, average. Tapos yung distance. Tapos long press to save the ride record. Okay. Pagka library kasi save mo siya, long press. Ayun, nagbi-blink siya. So meaning sinave niya yung ride mo. Long press to enter the GPS by computer setting mode when not riding recording. Okay, computer setting mode. Nandito yung setting mode niya sa kabila din, sa kanan din. Long press lang siya pagka hindi ka nagra-ride. So bukas ride natin to saglit lang, para makapag-init rin tayo ng tuhod natin kasi Friday may ride tayo, ano. Susubok natin, tapos i-try natin i-record sa cellphone, tapos i-share natin sa Strava para dito na tayo umano ng Strava. Pag naka-Strava kasi yung cellphone, ang bilis siya mabalubat, ano, nag-iinit yung cellphone natin kahit nakapatay yung kita niya. Try natin, ano. Meron na akong in-install kagabi sa cellphone ko ng IG Sports na apps. Ito yon. Ito yung na IG Sports app. So i-install ko na yan. Yan. Tapos itong icon na to, yung add device. So yun, ano lang natin, pipindutin lang natin yan. Antayin lang natin kasi naglo-loading pa. Kaya may mga record na rin dito ng mga ibang mga gumagamit. Ayan, o. So ito yung ano niya, recommended route niya. Maganda to kasi nag-ano siya ng recommendation na ruta eh. So yun, try na natin. Buksan. Yan, nakalagay dito. Yan, ito sa atin. Ito yung models natin. BAC100S. So ito yun, nakalagay yun. Yan. So click lang natin. Yan. So hahanapin niya yan. Yung ano natin. So yun, ito nakita niya na. Hindi ko alam kung connected na ito. Yan, connect na. I-connect natin, nakalagay connect. So connect natin yan. Yan, Bluetooth pairing request pair with BAC100S. So pair natin. Yan. Yan, auto upload, sync time zone. Yun, done natin, done. Okay. So yun, connected na siya. Yan, sync completed sabi. Tapos yun, ito na yung my device. Tingnan natin ng ganon. Yan, connected siya.
So, andito na yung mga ano niya, option niya. Kung saan ka gusto pumunta, no. Pagkatapos mo mag-ride, dito mo makikita yung ano mo, yung ruta mo. Gaya ito sa data management. Yan, no data pa kasi wala pa tayong nara-ride, you know. Hindi pa natin nagagamit yan. Tapos ito notification, enable natin. Ano nakalagay? Not allowed, IG sports, not allowed. So wag muna natin wag muna natin yung notification setting. May sensor. Yan, wala yung sensor kasi wala naman talagang sensor pa tayo. May page setting, alert setting, auto configuration. Ito naman sa device setting naman, firmware, detection, unit, other settings yun. Itong unit, ang nalagay, metric, yan lang yun. Itong save lang yan, other setting, auto sleep, auto power off. Okay. Auto sleep tsaka auto power off siya. Bakit kaya may auto power off? So wag muna natin pakialaman, pag-aralan muna natin yan. So ito yung app ko. Pupunta ka lang dito sa home kung gusto mo makita yung mga recommendation na ruta. Tapos kung mayroon kang ipapalo ng mga cyclist din, runners o kaya nagti-trail run, pwede mo makita rito. Kasi ito yung account ko, yan, HTB Haji Sakari. Yan yung ko, cycling rank, my roads, important road, work setting, link, ganun. Tapos yung activity, yan, data statistics, zero pa lahat yan, odometer, personal record, wala din. Tapos yan na yung device, okay na. So, yun. So ito yung ano niya, ito yung charging port. Yun dito. Yan. So yung ano niya, Type-C na rin yung outlet niya sa charging port niya. Yan. So modelo na siya. Yung una kong ginagamit, yung ordinary lang na ano yun, na charger. So yun, try natin ilagay sa bike natin. Kung kakasya sa kung papares lang ng lagayan. So yun nga pala, no, ito yung luma kong bike computer mount, galing dito sa luma ko na IG Sports. Yan, so Rock Bros to, pero kasama to nung binili ko yung una. Parehas na naman siguro sila. Ayan, sakto, wala na problema. Pwede kong ilagay ito sa bike ko, ito. Or meron din naman ako doon sa bike ko na sa fork, meron nakalagay din doon, pero yung kasi madalas doon ko nilalagay yung cellphone ko tsaka yung itong GoPro ko kaya malamang sa malamang ito yung lalagay natin dito. Ayan, ito yung bike, binaba natin. Try natin dito sa lagayan. Yan, dito yan yan, marami ako nilalagay ito, yung cellphone ko. Itong GoPro, may mount ako dito para sa GoPro din. Tsaka kasukatin ito dito sa sa bike computer natin. Yan. Okay. Di ba? Ang ganda niya tingnan. So, ito sa gabi, may backlight yan. Pagka araw, syempre kung saan namamatay, automatic nawawala yung backlight niya pagka maliwanag. Yan, bukas pwede na natin i-ride to. Patayin muna natin, hindi na muna natin i-charge. Gamitin muna natin yung factory charge siya para ma-charge natin ng panibago. Full charge na natin to bago natin magamit sa ride sa Bicol. Ayan. Nice. Yan, start to 0 tayo rito. Dito tayo ngayon sa C6, So try natin dito mag-record. So, play. Yan, nakalagay na yung play. So, tara ride. So, yung takbo natin 18.9, distance 669, time 0.6 minutes.
Gradient wala pa kasi patag naman to. 36 yung altitude. Okay. Yung laps, zero pa kasi di pa tayo nakakapag-laps. So, ikot na tayo dito. Kahit mga 5 kilometers na tayo kasi tayo pwedeng magpadyak ng mahaba kasi bukas na yung ride natin. Yan, so far, ayan, gumagana na yung gradient nya. Negative 0.7. Distance 2.70, ano. Yung laps lang ang hindi gumagana, ano. Hindi ko alam kung bakit. Pero kung kagabi gumagana to, kinabit ko yung sensor eh. So siguro sa sensor siya gumagana. So malamang sa malamang ikakabit ko yung sensor ko na luma. So yun yung laps, ano. Subukan natin huminto. Kailangan yata huminto muna. Mag-zero muna yung ano, yung speed niya. Tsaka tatakbo uli. Tignan natin kung gagana. Try natin huminto dito. So yan, huminto na tayo. Nag-zero siya. So try natin uli kung tatakbo na siya. So yun, ganito pala. Kailangan pala yung isang lap pala kailangan makarating ka kung saan ka nag-play ng IG Sports mo. So kung saan ka nag-play, pagbalik mo doon tapos aalis ka uli, yun na yung 1 lap niya. So yun, kailangan mo pala makarating doon. So umiikot kasi ako pero hindi ako doon nag-play. Doon ako sa unahan lang nag-play ng ano, ng video. So pinuntahan ko muna bago ako umiikot ulit dito. So yun, gumana yung 1 lap niya. Ayos. So yun, galing na ako doon sa pinag-playhan ko kanina, no. So tingnan natin kung magbabago yung ano niya. Kung magdadagdag yung laps niya. Dito pagliko dito. Dito. Oh. Hindi nagbago. Hindi nadagdagan, ah. Wala, hindi nadagdagan, oh. Ang bihira, ano yun? Hindi siya nagano doon. So yun, hinto ulit tayo rito, ano? Kasi baka ito talaga yung ano, yung totoong ano ng laps. Kasi kanina huminto ako dito kanina. So, yun, pag-ikot ko, nagkaroon na siya, no? So, nagkataon lang pumunta ako dun sa pinagplayhan ko kanina kasi akala ko ngayon yung laps. Pagbalik ko, yun na yun, nag-1 na siya kaagad. So, baka ito yung ano, kailangan yata talaga mag-zero yung ano, yung speedometer niya, yung speed niya. Bago mo masabi na isang laps na yon. So hihinto ka talaga pala. So try natin ulit kung dadagdag yung laps niya. So wala, ano, hindi talaga siya nagdagdag ano sa ng laps, ano. So hindi ko talaga alam kung anong setting talaga dito. So yun, balik tayo dito sa may pinagplihan natin. Tingnan natin kung dito. Balik kasi ako dito kanina, hindi naman nagdagdag. So baka sakali, try natin. So yun, gumana na. Ayan. Papunta pa lang ako dun sa pinagplihan ko. Nagkaroon na pala siya. Nadagdagan na ng isa. So baka ay itong paghinto ko nga siguro nung kanina. Kailangan bumalik. Pagbalik mo, yun na yung first 1 lap. So, pero kailangan ko ilagay yung sensor nito. Gamitin ko yung sensor ko kasi yung sensor mas accurate yung kasi nakakabit sa gulong, ano. So, mas accurate yung kaysa sa GPS. Minsan kasi pagka mahina signal, hindi niya masyadong nadidetect. Auto post pag huminto ka pala, yan, automatic siya nag-post. Yan. So dito na natin i-push yung ride natin. Shit, namatay. Yun lang, di natin na-save, sayang. Hindi natin na-save yung ride, sayang punta. Namatay eh. Uy. Di bale. Di ko alam kung nag-auto-save to, no? So basta tingnan lang natin mamaya sa ano, sa apps. So yun na nga, aksidente natin na off yung bike computer natin, ano. So akala ko
hindi masisave yung ride natin. So nag-auto-save naman pala siya. So itong pinakamaganda rito sa bike computer na to, no, dahil pag-connect mo sa apps mo sa cellphone, automatic siya, masishare niya kaagad sa Strava yung ride mo. So ito na nga yung ride natin na ginawa. Automatic siya pumunta sa Strava, tapos mapupush siya automatically doon. So yun, napakaangas ng bike computer na to. So yun, dito na tapusin yung unboxing natin mga kabalag, ano. So kung bago ka lang, kung naligaw ka lang sa channel ko, napadaan ka lang, please subscribe to my YouTube channel pagkatapos mo panoorin ang video na to. At isama mo na rin notification bell para update kayo sa mga susunod natin mga video yung i-upload. Yun, abangan nyo yung video natin, yung vlog natin sa Bicol Ride. Yun, hanggang sa muli. Peace!